Madriaga versus Duterte brothers. Baliw at bading daw? Ngayon dad, isang whistleblower na si Ramil Madriaga na supposedly tauhan daw ni VP Sara Duterte at malapit daw siya kay VP Sara bilang kanyang tauhan at bagman daw. Ang background niya ay siya ay hinire ni President Rodrigo Duterte para maging counterintelligence officer at para daw iprotekta si VP Sara Duterte. At nung unang panahon na pinakilala ni President Rodrigo Duterte, si Ramil Madriaga kay VP Sara, sinabi daw niya na gusto ko si Sara ang next in line ko for politics. Siya ang parang heir to the throne. At sinasabi daw niya na ayaw daw niyang makapasok sa politiko si Baste at Pulong Duterte kasi as per sinasabi ni Madriaga, sinabi daw ni President Rodrigo Duterte, ang dalawang kanyang anak na lalaki, isa daw ay baliw, isa daw ay bading. Ngayon, these are again claims of Madriaga, who is claiming to be someone na very close to VP Sara Duterte, who is claiming to be her bagman, who claims to have been delivering and withdrawing money under the VP's office. Of course, these are all not yet verified claims. Pero it's interesting kasi sinasabi nga ni VP Sara na hindi ko kilala si Ramil Madriaga despite the fact that may mga pictures daw sila together, may mga meetings pa daw sila together, may mga photos daw si Ramil Madriaga, which VP Sara is denying na parang hindi daw niya kilala yun or someone lang na nagpapipicture sa kanya. Pero Dad, is there even a major issue here? Now, when President Rodrigo Duterte was saying ayoko makapasok sa politiko si Baste at si Pulong kasi isa daw ay baliw, isa ay bading, are these viable to say na someone shouldn't enter into politics dahil siya ay baliw or bading? Again, technically speaking, Pulong Duterte was into politics and so is Mayor Baste Duterte. So I don't think this should affect any of their political races. I don't see why President Rodrigo Duterte would actually say something like that. Although some may say that it's possible kasi former President Rodrigo Duterte had a way with his language. Medyo unique yung mga sinasabi niya. Dad, what do you think? Well, kasi number one, siguro hindi na natin maitatanggi na naging malapit siya sa kanila, no? So kitang-kita naman kasi sa mga videos, sa mga pictures, no? So parang naging malapit siya sa kanila. Pero pangalawa, yung kung totoo yung sinasabi niya o hindi, kasi marami naman ganyan, 'di ba? May mga taong naging malapit sa iyo pagkatapos nung umalis sila o wala na sila sa iyo, parang ine-exaggerate nila, half truth, half lies na yung mga kinekwento nila na minsan kung ano yung makakabuti sa kanila o yung makakatulong sa kanila. So, these are possibilities, no? Pero assuming for the sake of argument na sinabi sa kanya ni President Duterte yon, no? Dating Pangulo, sa kanya yung ganung salita, pwede rin naman na figure of speech lang yon, no? Kasi when you say figure of speech, minsan may mga ginagamit kasing salita ang ating dating Pangulo na parang sa tingin mo iba yung talagang ibig niyang sabihin. Kung sinasabi niya sigurong totoo man sinabi niya, halimbawa, assuming na sinabing baliw o bading, baka yung baliw sinasabi lang niya medyo iba mag-isip, no? Medyo siguro parang medyo iba yung kanyang isip, hindi kumbaga hindi yung parang katulad niya, parang gano'n siguro hinahambing niya sarili niya. Pag sinabi niya man bading, hindi naman siguro totoong bading, sinasabi lang siguro parang indecisive. Pwedeng gano'n din, di ba? So hindi kasi hindi mo pwedeng sabihin na totoo lahat yung sinabi niya. Kasi nga kung totoo yun, ang question naman kasi dito, nung Pangulo na si Duterte, pinatakbo naman niya yung mga anak niya during his term. So, kung talagang totoo yung sinasabi niya, hindi niya pinatakbo dahil Pangulo siya during that time, hindi ba? Yung term naman na ginamit niya, siguro, again, pwede sinabi niya yun, no? Pero pag sinabi niya yun, hindi siguro yun ang literal na interpretasyon nun. Kasi minsan, pag may sinabi yung tao, hindi yun ang ibig niya sabihin. For example, bigyan natin ng halimbawa, no? Nung sinabi ng ating Jesucristo na you will, kumbaga, partake of my body and my blood, di ba? Hindi ibig sabihin nun, nakakainin mo yung katawan niya at saka inumin mo yung dugo niya. Ibig sabihin nun, in a spiritual sense, kaya figure of speech din yun, no? So, kaya that time, na-misunderstood din siya ng ibang disipulo niya, kaya iniwan siya, akala parang, na siya, yung parang, ang tawag yung kumakain ng tao, parang yung sinasabi nila na parang cannibal, parang ka ng cannibal, no? So, yun ang mga sinasabi natin kasi minsan mga figure of speech ang ginagamit ng tao ng salita. Si Pangulong Duterte magaling pa naman sa ganyan, mga figure of speech na sinasabi natin, no? Pero, again, kung may katotohanan man, assuming na may katotohanan yung mga sinasabi niya, katulad nga sinabi natin ang unang question doon, bakit pinatakbo nung during his term, no? Pinatakbo pa rin niya yung dalawang anak niya. Nag-mayor yung isa nag-congressman pa. Pwede naman niyang awatin, di ba? So, pangalawa, kung totoo man na gano'n ang tingin niya sa mga anak niya, siguro ang ibig lang niya sabihin is si Sara ang gusto niyang patakbuhin sa national office bilang maging Pangulo. Siguro yun ang kanyang point of view na sinasabi. Kaya sinasabi niya na parang mas gusto niyang suportahan ni Madriaga, si Sara,
pagtatakbo sa pagkapangulo. Yun ang mga points of views nito. Pero nga lang, siyempre, kung hindi totoo ito, napakasakit din para sa mga Duterte. Dahil parang pinagkatiwalaan siya, tapos ngayon binabanatan sila o sinisiraan sila. Pero kung totoo man ito, kung sakali naman totoo din, then at least nandyan sa mga madla, makita nila sila na humusga kung ano yung nakikita nilang tama o mali. Ngayon naman, pag-usapang bading at baliw, lalo yung salitang bading, napapansin ko sa Filipino culture, parang nagiging dual, dual meaning siya. Although not acknowledged, no, pero nagiging street term siya. Kasi nakikita ko sa mga usapang kalye, kapag hinahamon yung isang tao, whether sa inuman, or sa suntukan, or sa isang kompetisyon, tapos hindi pumaparticipate o ayaw kasahan yung hamon na yun, biglang tinatawag na bading, bading, bading yung tao. Pero pag sinasabi ng bading, technically, hindi naman siya tawag dito, gay, no? Parang sinasabi lang duwag. So, parang yung bading, minsan, right now, napapansin ko at na-observe ko for the last few decades na na-interchange siya for duwag, no? Kasi parang tinatawag na bading. In fact, that term came out na naman kasi nung hinamon ni General Torre, nung PNP General Torre, dati si Baste Duterte, and tapos hindi kumasa si Baste Duterte dun sa boxing, marami mga commenters na anti-Duterte na tinatawag na bading si Baste. Pero at that time, wala naman siya pinakitang homosexual kind of act or any kind of gay movement to be called bading, but they considered yung backing off niya sa suntukan as a bading act. So parang nagiging interchange for yung bading at duwag as a synonymous language, aside from the fact na it also means could be gay or could be duwag. Yun yung observe ko, no? Tsaka yung baliw, napansin ko rin, people always call each other baliw. Uy, baliw ka, pati sa mga office, baliw ka. Pero kung tunay na salitang baliw, ibig sabihin crazy or something na dapat dalhin sa mental hospital Pero sinasabi lang baliw kasi you thought of something that's unorthodox. Siguro ganun yung mga interpretasyon na napansin ko lang sa mga usapang Pinoy. Ngayon naman, usapang pabalikan natin si Madriaga, napansin ko, pag may mga ex-employees usually ng isang kumpanya, not all the time pero napapansin ko pag nag-i-interview tayo ng mga bagong empleyado, minsan yung iba sinisiraan parati nila yung former employer nila, na bulok daw ng former employer nila, ginto-ginto, kaya sila hindi tumagal doon. So usually they're trying to say all the bad things about their former employer to say that they were so good. Ano tingin mo? Tingin mo may gintong culture ba ang mga former employees? What do you think that? Well, hindi naman lahat, no? Pero marami rin na gano'n ang ugali, no? Kumbaga, sisiraan nila yung ibang tao para sa gano'n hindi sila matanong kung bakit sila nasibak sa pwesto, no? Kung bakit sila natanggal, no? Kung bakit sila hindi na pinagkatiwalaan. So, normally, ginagamit na para squid tactic. Diba? Squid tactic pabatuhan mo ng dumi yung iba para ikaw yung magmukhang malinis. Di ba? Minsan nangyayari yan sa lipunan. No? Katulad nga sinabi mo, pag sinabing baliw, hindi naman ibig sabihin you're crazy o sira ang ulo mo. Maaring siguro sinasabi niya, ang ibig niya sabihin, mainitin ang ulo, no? Barumbado, siguro gano'n. No? Kaya parang baliw ang ginamit niyang salita, di ba? Kasi Bisaya naman si President Duterte. No? So, pangalawa, pag sinabi naman bading, imingo nga, katulad sinabi mo na kumbaga nagtatapang-tapangan pero hindi pala talaga matapang. Pwedeng gano'n ang ibig sabihin. No? So again, as we said, no, lahat kasi ito, puro kuro-kuro at haka-haka, di ba? So, kung ano yung katotohanan, dapat mailatag kung ano yung may ebidensya ba, may pruweba ba, di ba? Kung meron ebidensya at may pruweba, siguro mas masusing aaralin ngayon ng mga kababayan natin kung sino nagsasabi ng totoo o hindi. Pero siguro ang advantage lang kasi ngayon, kaya kahit na paano may mga parang naniniwala din kay Madriaga kasi nga napatunayan niya na malapit siya sa kanila at meron siyang mga alam na sikreto nila. Ngayon, ang tanong na lamang, yung mga pinapakita yung ebidensya, yung ba talagang mapapatunayan na magpapatunay na may mga ginawa silang kamalian o hindi. Di ba kasi whether baliw o bading, hindi naman yun ang issue Ang issue dito napakasimple lamang Meron bang nanggawang mali sa ating lipunan ang mga Duterte? Meron ba silang mga nilabag na batas sa ating bayan? Pangatlo, pinagsamantalahan ba nila ang sambayanan o may mga katiwalian ba sila na ginawa sa ating kabangbayan? Yun lang naman ang issue dito. Kung hindi niya mapapatunayan yun, lahat ng kwento niya, kwentong kutsero lamang. So Dad, ano ba yung purpose or ang goal ni Madriaga kung tinadamay niya ang dalawang other Duterte brothers? Kasi supposedly, ang mga testimony daw ni Madriaga is supposed to be for VP Sara Duterte with regards to yung mga disbursements, yung mga confidential funds. Yun yung dapat actually na main testimony niya. Pero nakatawa rin kasi for some reason, wala naman kinalaman ang position of the Duterte brothers dito sa supposedly trial ni VP Sara Duterte. So,
what's his main goal? But another question is, siguro, yung masasabi ko is, wala naman masyado mga news article na pinapakitang baliw si Pulong Duterte. Wala naman pinapakita na kailangan niya pumunta sa mental hospital kasi pag nasa news naman siya, mukhang mentally stable and mentally intact siya. Pero yung katulad nga na sinabi ni Morgan, when it comes to si Baste Duterte, siguro yung problema niya is yung alegasyon na hindi ko masasabing bakla siya in a way na gay, pero sinasabi nga ng mga tao na bading siya kasi natakot siya na makipag-boxing kay PNP General Torre. Especially since supposedly, siya daw yung nang hamon na magsuntukan daw sila ni General Torre. And considering na siya yung next in line or supposedly kung ma-impeach si VP Sara Duterte, siya yung magiging next presidential candidate ng Dutertes, is it bad for him na mukha nga siyang bading as in duwag kasi hindi nga siya nananagot sa kanyang mga hamon na magsuntukan sa ibang tao? Is that a bad thing to have as a presidential candidate if he looks like a coward? Well, unahin natin sinasabi mo ba ano yung naging purpose ni Ramil Madriaga to involve yung mga kapatid ni Sara sa kaniyang testimonya sa hearing, no? So siguro una doon kasi nga pinapatunayan niya sa madla at sa mga congressman at mga legislatura natin, mga mamabatas natin na meron siyang kredibilidad na talagang nakasama niya sila na pinagkatiwalaan siya ng pamilya. Yun ang gusto niyang patunayan kaya niya binabanggit yung kumbaga tungkol sa pamilya ng ating dating Pangulong Duterte. So pinapatunayan niya yung credibility niya. Pangalawa naman yung sinasabi natin yung tungkol kay Pulong tsaka kay Baste na issue ang sinasabi kasi dito, simple lamang kung sinasabi nilang baliw kasi nga nakita natin minsan parang nagkaroon yata ng suntukan sa isang bar, may sinaktan yata si Pulong o whatever na nag-away sila doon. Siguro kaya yun isang dahilan kaya parang pinapatunayan niya na may pagkabaliw, parang gano'n, parang barumbado, parang gano'n, yung mainitin ng ulo, something like that, no? Kay Basti naman yung ngayon tungkol kay General Torre naman kaya parang siguro ginamit niya yung salitang yun dahil nakita niya yung nangyari, no? Kumbaga napanood niya yung mga nangyari sa kanila. So yun yung mga issues kasi dito, no? Kung sasabihin naman natin kasi yung katotohanan kasi hindi mo naman pwede sabihin ang isang tao baliw dahil mainitin ang ulo niya o barumbado. Kasi minsan naman habang tumatanda ang tao, nagmamature, nakokontrol naman nila sarili nila, no? Yung bading naman, hindi naman ibig sabihin porque hindi ka lumaban, duwag ka, di ba? Kasi nga siyempre isipin mo rin kung ano yung magiging totoong damage nito, no? Kumbaga, it's pride over reality, di ba? Kasi kung halimbawa, nilabanan niya si General Torre during that time, no? At pagkatapos nasaktan niya siya naman yung lalabas na masamang tao. Kung siya naman natalo, siyempre lalabas din na parang napahiya din siya. So, kaya minambuti na lang niya, hindi bali, wag na lang niyang patulan. No? Kasi desisyon niya ng tao, hindi mo pwede sabihin na naduwag siya. Sabihin na lang natin na siguro may nagpayo din sa kanya na wala kang panalo kasi kahit na manalo ka, lalabas pinatuloy mo yung matanda. Pag natalo ka naman, magmumukha ka namang kawawang sisiw. So siguro yun ang payo sa kanya. So wala kang panalo niya pag lumaban ka. Kaya nga siguro, yun ang kanya naging desisyon na hindi na lumaban doon. No? Hindi naman necessarily siguro kaduwagan yun. Minsan common sense din yun, no? Practical minded din yun. Di ba? So yun lang naman ang issue dito. Kaya nga, sinasabi nga natin, dapat maging patas tayo sa pagtingin natin sa kapwa, sa pang-uusga. Kasi wala naman perfectong tao. Lahat naman tayo may pagkukulang, may pagkakamali at nagkakasala. So yun lang naman ang issue. Kaya mga kababayan, napaka-importante ng edukasyon. Yan ang pinaglalaban namin dito sa Ilocano Defenders Party List. Kasi sa gitna ng maraming siraan sa politika, sa hanap buhay, at sa ating lipunan, marami talaga maninira sa kaibigan mo, kapwa mo, sa dati nilang employers. But first, look at the facts. Ano din yung tunay na talaga may halaga? Ano ba yung tunay na may halaga ng mga sinasabi nila? Without yung mga personalan ng mga paninira, dapat tignan natin ano ba yung mga ebidensya na tunay na talagang dapat bigyan ng pansin kasi doon tayo kakampi. Kasi pag may edukasyon, maintindihan ng bawat Pilipino kung ano yung tama at ano yung mali. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga kababayan, naniniwala kami sa Ilocano Defenders Party List na ang mga Pilipino kailangan nila ng better critical thinking skills. Kasi kung meron tayong better critical thinking skills, malalaman natin kung ano ba yung totoo, ano ba ang mga sinungaling, sino ba yung tama para sa ating bansa. Kaya ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay itaas ang antas ng kaalaman dito sa Pilipinas para gumanda ang kinabukasan ng bawat Pilipino. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Kung nais niyo po magkaroon ng mas magandang kinabukasan ang inyong mga mahal sa buhay, ang inyong mga magiging anak o inyong anak at magiging apo at inyong mga apo, huwag natin kakalimutan
na ang iluluklok natin sa bawat katungkulan at pwesto sa ating pamahalaan ay dapat merong masigasig na damdamin para paglingkuran ng ating bayan. Makikita nyo sa kanilang pamamahala at paglilingkod, sila ba'y seryoso magtrabaho o sila'y nandyan lamang para magkaroon ng kapangyarihan at pagsamantalahan ng ating mga kababayan. Tingnan natin ang kanilang mga ginagawa, ang kanilang pagtatrabaho sa kanilang tungkulin at kanilang mga responsibilidad kung ginagampanan nila ito o sila'y kumukuha lamang ng kapangyarihan at sinasamsam ang kabangbayan para sa ganun sila'y sumikat at lilinlangin lahat ng ating mga kababayan. Dapat po tayo maging mapanuri kung gusto natin magkaroon ng mas matiwasay na kinabukasan at mas masaganang kabuhayan. Ako po si Michael Sain, yung Dad ng Bayan.